ask me all I need to know. You can be my one and only. There's a lot of pretty cars in this city. There's a lot of pretty. Hey guys, welcome back to another tutorial video. And it's me again, Actoy. And for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano nga ba gawin ang Angel Me effects na trending ngayon sa TikTok using CapCut. Pero bago ang lahat guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell for more upcoming videos. Pero bago ang lahat guys, punta muna tayo sa TikTok at i-search natin doon #AngelMe at mag-save tayo ng isang video doon para sa music na gagamitin natin ngayon. So i-click natin ang CapCut guys, yan siya. Tapos new project tayo. Then click natin yung picture na gagamitin natin. Ito siya. Then add. Tapos i-click ang audio and extracted. Tapos kunin natin yung video na isinave natin from TikTok. Yan. Add para ma-extract yung music. So i-click natin ang picture. I-move natin hanggang sa pinakadulo ng music. Yan. Then, click ulit ang picture. Hanapin natin ang copy. Yan. Then, click. Balik ulit tayo sa unang picture. Hanapin natin ang overlay. Yan. Tapos, click natin yung unang picture. Tapos, punta tayo sa style. Then, i-click natin itong Angel Me. And then check. Tapos, back tayo. Punta tayo sa audio. And, dito sa banda sa music guys, dito sa gitna, i-click natin ang ating picture ng ganyan. Tapos, i-split natin. So, back tayo. Punta tayo sa pinakaunang picture. Ganyan. Tapos, itong picture na pangalawa, itong overlay, i-move natin hanggang sa dito sa nahati nating picture sa transition sa kulay puti. Yan. So, ganyan ang mangyayari guys. Yan. Tapos, i-click natin itong overlay na picture sa ibaba. And then, i-click natin itong diamond sign. Ganyan. Tapos, punta tayo sa mask. Yan. Tapos, i-click natin ng split. And, i-move natin itong yellow line. Patayo. Hanggang sa mag 90 degree. Ganyan. Tapos, ipwesto muna natin siya dito sa left side. Ganyan. Then, check. Tapos, punta tayo sa pinaka-start ng picture. And, i-click ang diamond sign. Tapos, punta ulit sa mask. Ganyan. Tapos, itong yellow line, i-move natin hanggang sa right side. Ganyan. Then, check. So, i-play natin. So, punta ulit tayo sa pinaka-start guys. And then, click natin ang effects. Tapos, video effects. And then, dito sa party, i-click natin ang blur. Tapos, check. And, i-move natin itong effects na blur hanggang dito sa transition. Yan. Para may pa-surprise siya guys. Tapos, punta tayo sa sticker. Sticker tayo punta. And then, hanapin natin yung parang star. Ito siya. Click natin. Then, hanapin natin yung kuryente. Parang kuryente na line, guys. Ito. Tapos, ikutin natin hanggang sa mapatayo natin ng 90 degree. Yan. Takihan lang natin. Tapos, i-move muna natin dito sa pinaka left side. Tapos, check.
And then, i-move natin itong sticker papunta dito sa puti na transition. Then, check natin. And, i-click ang diamond sign. Ganyan. Tapos, back tayo sa pinaka-start. And, i-check natin itong diamond sign. Tapos, i-move natin itong kuryente line sa pinaka-right side. Ayan. So, i-play na natin guys para magsasabayan sila. So, ganyan ang mangyayari guys. Ganyan yung resulta. Tapos, dito sa transition guys, i-click natin. Punta tayo dito sa flashes. I-click natin itong flashes. Then, check. And then, i-click natin itong picture. Punta tayo sa animation. And then, click ang in. Tapos, hanapin natin ang rock vertical. So, tapos, iset natin hanggang 3 seconds. Yan. Okay. So, ang mangyayari, ito siya. Diba? Tapos, guys, mag-additional pa tayo ng another effects. Punta tayo sa effects. Yan. Tapos, click natin ang video effects. And then, punta tayo sa party. Yan. Tapos, i-click natin itong shockwave. Ito. Then, check. Tapos, i-move natin itong shockwave hanggang sa pinakadulo ng picture natin. Yan. So, ganyan ang mangyayari. Tapos, mag-additional pa ako ng effects, guys. Click ulit ang video effects. Tapos, punta tayo sa nature. Hanapin natin yung explosion. Ito siya. Click. Check. Tapos, move hanggang sa pinakadulo. Yan. So, ganyan. Yan. Tapos, i-click natin yung video effects ulit. Punta tayo dito sa glowing lines. Then, check natin ang angel wings. Check. Tapos, mahaba itong angel wings. So, i-clickan natin. Ganyan. Tapos, video effects ulit. Then, punta tayo sa party. And, i-click natin itong neon swing. Yan. Tapos, check. And, i-move natin itong neon swing sa pinakadulo ulit. Ganyan. So, i-play natin, guys. So, ganyan ang mangyayari, guys. So, i-save na natin, guys. Click natin itong arrow sa itaas, sa bandang right side. Ayan. So, exporting na siya sa ating gallery. Then, done. Pwede rin kayong gumawa ng Evil Me, guys. Ask me all I need to know. You can be my one and only. There's a lot of pretty cars in this city. There's a lot of pretty